Hello mga kumare! So for tonight's video, ay may nabudol nga ulit tayo. Tayo ay susugod ngayon sa Cabiao, Nueva Ecija. Ito nga si Cody, excited na naman yarn. Kasama nga pala natin ang aking mga kapatid for tonight's video. Ito nga at malapit na tayo. Ito nga at kumakabay na ang Dunkin' Donut. Mamaya ka sa akin. Char! Naglalakad na nga kami papunta sa resto. Located nga pala ito sa second floor, dito lang yan sa Cabiao, Nueva Ecija. Ang pangalan nga pala ng resto ay Sizzling Ribs and Steaks, Krill and Resto Bar. Kaibigan nga pala ng kapatid ko ang isa sa may-ari nito. Kaya syempre, dapat lang nasagot niya. Char! Eto nga at hindi pa nga kami nag-order ay nagpicture-picture muna. Picture muna bago order. Char! At eto nga, naka-order na kami. Samantala, itong si Cody, iniisip ko kung anong kakainin. Kaya nga ito, inaya ko ang aking kapatid na bumili na lang ng donut. Total, malapit lang naman ang Dunkin' dito. O, diba? Andito na tayo. At dahil nga siya lang naman ang kakain, ay dito ako pumili sa Combo Craze. At ang nabili ko nga itong Ken's Choice na may 6 pieces na munchkins at isang large icy choco. In fairness ha, ang ganda ng Dunkin' Donut dito sa Cabiao. Pwedeng mag-conduct ng meeting. Ang binayaran ko nga pala ay 120 pesos. At eto na, ready na nga. Tara, samahan nyo ko at dalhin na natin kay Cody. Siguradong matutuwa yun. Eto nga, inabutan namin si Cody na nanonood. Hinahayaan ko na nga pala si Cody manood sa mga ganitong sitwasyon. Ibigay na natin ang kanyang donut. O, diba? Sabi ko sa inyo, excited yarn. Nang makita nga ang drink, yun agad ang inuna. Mahilig kasi si Cody sa mga cold drinks. Tamang-tama dahil ang in-order natin sa kanya ay isang large icy choco. Sige mamaan, pakitulungan. Nagvi-video ko eh. Char! Nga pala, ang in-order nga pala namin dito ay ang kanilang porterhouse steak na nagkakahalaga ng 159 pesos. At sizzling pork chop. Si Mr. naman ay umorder ng sizzling sisig na nagkakahalaga naman ng 109 pesos. Tinatanong ko nga si Cody kung masarap ang kanyang drinks. At approve, masarap nga daw. O mga mare, dumating na nga pala ang aming mga order. Unli gravy nga pala dito. Kung gusto mo naman ng unli rice, mag-add ka lang ng 50 pesos. Not available kasi ang kanilang baby back ribs. Yun kasi talaga ang dapat na o-orderin ko. Dahil talagang panalong-panalo kayo doon. Ang dalawa sa marirecommend ko sa kanilang menu ay ang baby back ribs at ang kanilang sisig. Nanyo 109 pesos lang yan. Pero talaga namang hindi tinipid sa sangkap. O siya mga mare. At tapos na kaming kumain, bayaran na. Ako'y magsi-CR muna. Char! Hanggang sa susunod ulit na chika, hanggang sa muli!